Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Muli, nakabase sa Pinoy Mix Countdown ang pinagpilian ko para sa video na ito. At muli, personal na opinion ko lang ang listahang ito. Kung tutol kayo, pwede kayong magkomento sa YT page ng video na ito. Gusto ko ring malaman kung ano ang inyong top 10 worst Pinoy hit songs ng 2020. I-comment nyo rin dito. At huli, gusto ko lang magkomento sa mga kantang nasa listahang ito. Hindi ko pinupuna ang mga awit, mga composer, mga manunulat, at iba pang may kinalaman sa paggawa ng mga naturang awit. Panglima, sasagipin kita. Bakit mas interesting pa si Darren Espanto sa remake niya ng And I am dying inside to hold you. Bakit mas interesante pa siya sa remake na yan kesa sa orig niyang kanta? Ngunit hindi yan ang dahilan kung bakit nasa worst list ang awit na ito. Give and take ang relasyon, sabi ko nga kanina. Pero hindi ibig sabihin yan, ibibigay nyo na ang inyong lahat. Oo, may mga non-negotiable, dapat ibigay. Halimbawa, dapat manatili tayong tapat. Pero magtira naman tayo para sa sarili natin. Huwag tayong mangako ng mangako na alam naman nating mapapako, na hindi naman natin magagawa. Be reasonable. Maging makatwiran. Temper our expectations. Kung hindi, tunog insincere tuloy ang dating Nambobola, hindi tapat. Buti sana kung kanta ng boy band to Parody ang dating kung ganon. Hindi mo seseryosohin kasi trope. Gasgas na yun ang mga boy band. Hindi ko gusto ang mga VHS. Pero hindi ibig sabihin yan, pangit na sila. May mga VHS sa top 10 best Pinoy hit songs ng 2019 ko. At spoilers, pati na rin sa 2020. Gaya ng mga nasa listahang kong yun, dapat may magpapaangat sa isang VHS para makapwesto dito naman sa listahan ng pinakapangit. Halimbawa, combo tulad ng kanina. Isa pang halimbawa, pang-apat, wala kang kapalit. Paano nakapwesto to? Quote, kung maitutuwid ko lang ay di ka nabibigyan pa ng layang mag-isip. End quote. Kahit ako iniisip ko yan, pero hindi ko sinasabi. I do not think that out loud. Bakit? Ano ulit yung sinabi ko sa top 10 worst Pinoy hit songs ng 2019 ko? Ulitin ko na lang ngayon. Wala namang nanonood nun Hindi mo pag-aari ang mahal mo. At di ka rin pag-aari ng iyong mahal. Possessive yan. Toxic na relasyon. Di ka nabibigyan pa ng layang mag-isip. Nako! Slippery slope yan. Malalaman mo na lang na pati pamilya mo hindi mo na pwedeng makita. Nanay, tatay at mga kapatid mo. Pag ganyan iniisip ng partner mo, kantahan mo ng lumayo ka nga sa akin. Hindi yung kanta kundi yung libro ni Bob Ong. Ayoko sanang ilagay ito sa worst list. Hindi ko may turing na pangit ang beat, na lo-fi hip-hop ang dating. Subalit, siguro naman halata sa liriko, obvious sa lyrics kung bakit nandito ito. Pangatlo, bakit 3A? Babanggitin ko mamaya kasi may kata ito. Pangatlo, Chevy Cruze. Una, paano to nakalusot sa Chevrolet at sa General Motors? Nako! Mahaba-habang usapan yan. Mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, at mag-comment sa YT page ng video na ito kung gusto niyong malaman. Pangalawa, quote, thought you could just break down these walls and then throw me down like I'm a rag doll. End quote. At quote, you always know when to come through. Aggression, that's your point of view. Go on, tell me something new, cause I've heard it all before. End quote. Pamilyar ba? Toxic na relasyon ulit.
pero babalik-balikan pa rin. Ay nako, kaya tinitiis na lang natin eh. The Filipino spirit is waterproof. Dude! Speaking of toxic, kaya may kata ito eh. Pangatlo ulit, 1, 2, 3. Muli gusto ko ang tunog nito. Pero, ano ba to naging toxic? Quote? Ngunit heto ka ngayon, puro bola, puro pangako. Alam ko na yata kung saan papunta to. End quote. Pero gusto mo, maging kayo pa rin. Red flag. Sketch. Kung yung taong tinitibok ng puso mo ay yung tipong, quote, sanay na ikaw ang hinahabol, end quote, at kailangan mo pa siyang pagsabihan ng, quote, kung ibibigay ko lang ang lahat sa'yo, di na pwede yung papili-pili mo, end quote. Kung kailangan mo pang pagsabihan, ay, nako, huwag na tayong magpakamartir. Lugi tayo kung walang commitment na manggagaling sa kabila. Pangalawa, Catriona. Pareho ang problema nito at ng Filipina girl at dalaga sa listahan ng pinakapangit kong Pinoy na kanta noong 2019. Exotification. Panoorin nyo na lang yon. Masyadong mahaba kung uulitin ko dito. Isa pa. Quote, para ka lang si Kuya Will. Win na win sa puso ko. End quote. Wow. Fail. Kasi di naman programa ni Kuya Will yan. Win na win. Yan yung pumalit sa Wawawi na hindi naman tumagal. Samantala si Kuya Will, going strong pa rin. At meme o meme. Pareho rin ang problema ng Catriona. Sa pangalawa ulit, marikit. Bakit siya ang binibining ninanais? Binibining marikit na dalangin? Bakit siya ang nagbigay ng kulay sa iyong mundo? Kasi quote, korteng bote na katawan mo at mga ngiti mong matamis. Aba, ay sakto na. Unquote. Pre, pag-ibig ba talaga yung hinahanap mo? Baka hindi puso mo ang tumitibok ha? At saka pa bonus pa na toxic. Quote, tayo ay nagaway at nagkayamutan, ngunit walang umawat, kaya't yun nagkatuluyan. Unquote. The more you hate, the more you love. Hindi rin ako naniniwala dyan. Hayop naman na combo tong kantang to, parang tumama sa loto. Bago ang pinakapangit na kanta noong 2020, dishonorable mentions muna. Paano ba? Pareho ito at ang sasagitin kita. Pero hindi ko ito sinama sa listahan kasi boy band ang kumanta. Kaya di kailangan seryosohin. Bakit? Sineseryoso niyo ba yung mga ganitong kanta? At least, nakamove on na ang boy band PH sa Unrequited Love. At mukhang nakamove on na rin sa boy band PH ang isang miyembro nito. Kung ano ang tingin ko sa kanta niya, abangan niyo ang worst o best list ko para sa 2021. Recap. Dahil lang meme ang isang kanta o meme, ibig sabihin wala na itong kwenta. Magandang halimbawa ang kahit ayaw mo na nasa likod ng Eagle Dance ni Dante Gulapa. May nakakalala pa ba niyan? Nasa 2019 best list ko ang kantang yan, kahit meme. Pero mas madalas, basura ang mga awit na meme o meme. Andyan ang tipins ng 2019 at una, bawal lumabas, the classroom song. Nakabase ang chorus ng kantang ito sa naging pahayag ni Kim Chu matapos patanggalin sa ere ang kanyang network na ABS-CBN dahil sa pasong prangkisa nito. Naging biro, naging meme ang pahayag na ito kasi ang gulo. Tila hindi malinaw kung ano ba ang gusto niyang sabihin. Walang sense. At naging biktima siya ng cyberbullying. Pero may tagahanga, may fan na nagmungkahi, nagsuggest,
Paano gawing positibo ang nangyari? Ano ang kinalabasan? Ano ang resulta? Malinaw na bang nasabi ni Kim Chu kung ano ang gusto niyang sabihin? Isa ba itong himig na tulad ng station ID ng network noong Christmas 2004? Na kahit ano ang mangyari, sama-sama pa rin tayo, sabay tayo sa bawat pagtibok ng ating puso? Nako, hindi no. Kung ganon, di sana nasa best list tong kantang to. Bad things can come from good intentions. Maganda man ang layunin, ang resulta ay masama rin. O ang resulta ay basura. Ito yon. Hot mess ang kantang to. Hindi alam ng bawal lumabas na Christmas song kung ano ang gusto ba nitong sabihin at kung ano ba ang gusto nitong ipahayag. Gusto ba nitong mangpuna? Mag-criticize? Sino ba ang gustong patamaan nito? Mga basher ba sa social media? Mga di sumusunod sa minimum health protocols? Social distancing? Para hindi kumalat ang corona? Inspirational song ba ito? Babangon tayo sa pandemya? Huwag papatalo sa mga nangaaway sa social media? Para ba sa bawat isa sa atin ang kantang to? O para lang kay Kim Chu? Kasi context heavy ang awit. Masyadong personal. Mas personal pa sa mga BHS. Kung di mo alam ang backstory, ang kwento, kung di ka interesado sa showbiz, di mo naman maintindihan mga liriko, mga lyrics. Sayang, kasi ano ba ang punot dulo ng kantang to? Sana doon na lang nag-focus, di ba? This song squandered lost opportunities all in the name of being a meme. O, pauso ko yan. Meme, meme, meme. Sinayang ang pagkakataon para lang mag-viral. Na di rin naman tumagal. Sinayang lang para tirahin ang mga basher. Sana di na lang pinansin. Don't feed the trolls. Bawal lumabas. Ang pinakapangit, the top 1 worst Pinoy hit song ng Lockdown 2020. I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para mapanood agad ang mga bagong baliktanaw. Mag-comment sa YT page ng video na ito. Panoorin ang iba pang mga video. Suportahan ang baliktanaw sa PayPal, sa Patreon, o sa Brave Rewards sa Brave Browser. Salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa mikropono at avatar na gamit ko ngayon. Tignan at suportahan ang kanyang mga gawa sa mga link sa description. Salamat, hanggang sa muli, at ingat!